Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng Puto Maya. At ang kakailanganin po nating mga sangkap ay malagkit na bigas na puti at saka purple. Kung wala po pala kayong bigas na purple, ay pwede pong ito na lang malagkit na puti ang gagamitin natin. Tapos gagamit din po tayo ng ginger juice. Gagamit din po tayo ng 1/2 cup ng white sugar, 1 teaspoon na salt, at saka 2 lata na gata. Gagamit din po pala tayo ng 5 cups na tubig. Ngayon po ay uumpisahan na po natin na lutuin to. Ngayon po ay ilalagay po natin yung ating malagkit na bigas dito sa ating kaldero para po mahugasan po natin. Mga 5 cups po ng malagkit na bigas ang ginamit po namin. Tapos ito namang purple na malagkit ay mga 1/2 cup po ang gagamitin po natin kasi matigas po yan at matagal siyang maluto kaya konti lang yung ilalagay natin. Ngayon po ay tapos na pong hugasan itong ating malagkit na bigas. Maglalagay na po tayo ng tubig para mailuto na po natin ito. Ngayon po ay lulutuin na natin to ng mga 30 minutes. Tatakpan na po natin tong ating kaldero. Ito po palang ating ginger juice. Kapag ayaw nyo pong gumamit ng ganito ay wag na lang po kayong maglagay nito. Ngayon po ay gagawa na po tayo ng latik. Ngayon ay ibubuhos na po natin yung ating 2 lata ng gata. Tapos, ito turn on na natin yung ating stove. Hihintayin lang po natin na kumulo yung ating gata. Tsaka po natin hahaluin. Ngayon po ay kumukulo na yung ating gata. Ngayon ay ibubuhos na po natin dyan ang ating ginger juice. At isusunod na rin po natin ang ating 1 teaspoon na asin. Ngayon po ay hahaluin na po natin yung ating gata. Ngayon po ay hihintayin lang po natin na tumuyo itong ating gata. Patuloy lang po tayo sa paghahalo nitong ating gata. Hihintayin pa po natin na medyo tumuyo pa po itong ating latik. Tsaka po natin ihahalo yung ating malagkit na bigas. Ngayon po ay i-check na po natin itong ating malagkit na bigas. Ayan na po. Luto na po yung ating malagkit. Napakaganda po ng kulay. Ngayon po ay pinatay ko na po yung ating stove. Tapos tatakpan po natin ulit para hihintayin na lang po natin tong ating latik. Ayan po, medyo malagkit na po yung sa ilalim. Ngayon po ay medyo tumuyo na po yung ating gata or latik. Pwede na po nating patayin yung ating apoy. Ngayon po ay ready na po natin na ihalo itong ating malagkit na bigas dito sa ating latik.
Ngayon po ay hahaluin na po natin yung ating malagkit at saka yung gata. Habang hinahalo po pala namin to ay hindi po muna namin sinindihan yung aming stove. Mamaya na po namin ito turn on yung aming stove kapag na-mix na po lahat. Yung purple po pala na malagkit ay naluto rin po siya na kasabay doon sa ating white na malagkit. Haluin po nating maigi yung ating malagkit at saka yung gata. Kung meron po pala kayong dahon ng saging, pwede rin pong balutin nyo yung ating puto maya kasi yun po ang nakakapagdagdag ng bango nitong ating puto maya. Ngayon po ay ito turn on na natin yung ating stove para mas lalo po siyang tumuyo. Konting minutos na lang ang ating hihintayin para hanguin natin to. Ngayon po ay ito turn off na po natin itong ating stove para hanguin na po natin at ma-serve yung ating puto maya. Ngayon po ay hahanguin na natin tong ating puto maya. Ito na po ang finished product natin ng puto maya na ginawa ko po. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!